Hey guys, good morning. Dito kami sa SM. Naghahanap kami ng mga gamit ni River. So ito, tignan namin yung kanyang, jumper. Jumper! Ayan. And si Mama Lita. Oh, hi Mama Lita! Hi Pinky! Si Tita Sol. Hi Tita Sol! Ano, gusto mo ba to? Mas malaki ka ata dyan sa jumper na yan. Malaki ba ba yan? Malaki ka. Pero parang malaki siya. Lalampas na siya. Oo, Lalampas na. So, dito kami together with Mami Eva. Hi, Mami Eva. Ayun. Si Pinky and Mama Lita. Ay, paglaban siya. Yung problema namin, si River, malaki siya sa mga gamit, yung ibang gamit. Ayan. Ayan. Gusto niya naikot. Naikutan niya. Iniikutan niya lahat. Ano yan? Maliit siya dyan. Yan, maliit siya. Maliit siya dyan? Maliit siya. Insert, jump, and lock. Ayun. Ano anak? Gusto mo ba yan? Ano? Masasabi mo sa video? Busy? Busy? Nagigigil siya. Busy. Hey guys, so wala kaming napiling walker dun sa sa SM. We opted na pumili na lang nung jumperoo online. Kasi si John gusto niya yung maraming wheels, tapos ako naman gusto ko yung walang wheels. Kasi gustong-gusto ni River yung toys doon. Pero in the end, kasi parang hindi sakto yung height ng mga stuff sa height ni River. Kaya we didn't go for it. Ngayon, we're going back naman to mother care. Ay, mother care ba yun? Enfant. Enfant, kasi may nakita kaming stroller doon. Wala rin kaming napusuan sa mga stroller ni SM kasi lahat sila bulky. Gusto sana namin yung mata-travel namin sa River or yung parang umbrella type lang. And parang pinakamaganda nakita namin umbrella type, yung Enfant tsaka pinakamura. Yung pocket, gusto sana namin yung GB baby pocket. Kaso lang, hindi siya yung version na nare-recline, yung nandun sa SM kanina. Kaya, hindi ko rin siya ginawa kasi mahirap. Kanina nakakatawa si River. Hindi ko siya na-video nung tumitigil siyang umiiyak pag nasa stroller. Ngayon, i-video ko siya with the Enfant. Let's see. Hello, River! Hi! How are you? Gusto mo ba yan? Hi! Oo, blue po. Ay! Hello! Ay, tawa na. Ayan. Gusto mo ba yan? Uy, bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye, mama! Bye-bye! Alis na ikaw? Alis na? Chay? Tumatawa naman yan. Taas-taas ang kilay, ah. Yan ba yung lock niya? Siguro lock niya para hindi lumiko or what? Oo, para hindi lumiko. Ay, yung lock niya sa likod. It's good. It's good, no? And it's only $2,499. Magaan lang siya. Maganda yung red. Medyo unisex siya. Yung blue, yun yung blue. Yung blue version. Maganda rin actually yung blue. Maganda ba? Paano pag yung next baby natin? Okay.
naman sa walker. Try niya yung walker. Try mo yung walker, anak. Ay, nabitiwan. Hi, come to mama. Come here. Come here. Come river. Tama-tama lang yung size. Come river. Ito tama-tama yung size. Hindi siya magtitingkayad. Hi. Come. Come to mama. Hi. Come. Come. Alam ko paano siya gumalaw. Paano ka gumalaw? Paano ka napagalaw? Paano ka galaw? May sikaw. Come. Come to mama. Hindi pa marunong. Ayun. Oh. Shock siya. Gumagalaw siya. Shock ikaw? Gumagalaw ikaw? Hi? Shock ikaw? Gumagalaw ikaw? So guys, we ended up buying this walker kasi it's like the 2-in-1 type. Para siyang yung jumper na nakita namin sa SM, but at the same time, it has wheels. So it's like everything that we want in a walker is in there. And so we bought this one na lang in the end.